What's up mga paregoy? Kamusta na kayo mga paregoy? Anong balita na sa inyo? At I hope na okay lang kayong lahat dyan. Ngayon mga paregoy, may bago akong ituturo sa inyo. Actually, hindi siya bago. Ito yung mga nauna kong mga tutunan na nagsisimula ako mag-gitara. Okay? Pero bago tayo dyan, magsha-shoutout muna tayo mga paregoy. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at nag-subscribe po sa ating channel. At ngayon po, in-expect natin na bago matapos ng buwan na to ay makatungtong tayo sa goal natin. Pero naging mabilis po ang proseso at maraming pong salamat sa inyo dahil nakatungtong na po tayo sa 1,000 subscribers. Okay, maraming pong salamat sa inyo. At ngayon po, iti-take ko po itong opportunity para makapagpasalamat po sa inyo. Okay, nagpapasalamat tayo at magsha-shoutout po tayo kay Kenshi 10 Robiso. Okay? Si Kenshi. Maraming salamat sa iyo, Kenshi. At ganun din kay R. Kalisang Beldad. Okay? Shoutout din po tayo kay Lonzo Ball na palagi pong sumusuporta sa channel natin. At ganun din po kay Cham Cham. Okay? Bago po nating subscriber yan, si Cham Cham. Cham Cham, shoutout sa iyo dyan. Ganun din po kay Owi67. Si Owi67 ay musician siya at nagko-cover siya ng mga songs and I think gumagawa rin siya ng mga original songs niya. Every time na nakikita ko yung channel niya, she sounds like Lolita Carbon ng Asin. So, try to check it out. Okay? Shoutout din po tayo kay The Songwriter Mom. Okay, The Songwriter Mom. Ganun din po siya at nagsusulat siya ng mga original songs niya. If you wanna check her YouTube channel, please do so. And lastly, I would like to shout out si SAN Arce. Okay, si SAN Arce is sa mga content creator na gumagawa po siya or nagtuturo siya sa mga makeup tutorials. Yan, mga makeups. Okay, mga paregoy, maraming salamat po sa inyo at sa mga hindi ko po nabanggit, maraming pong salamat sa inyo. Okay, so, ngayon mga paregoy, ang tuturo ko sa inyo, kinanta to ng Parokya ni Edgar. Okay, medyo go way back tayo, old school. Ang kantang to ay pinamagatang Saan Man Patungo. Okay, hope na magustuhan nyo to. At tara, simulan natin. Okay, so sa kantang Saan Man Patungo ng Parokya ni Edgar, ang tuning natin ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Wala po tayong K po. At ang structure po ng kanta natin ay verse 1, tapos magkakaroon tayo ng verse 2, and then chorus. After ng chorus, magkakaroon tayo ng instrumental. Tapos, diretso tayo ng verse 3, tapos chorus again. After ng chorus, magkakaroon tayo ng bridge. Tapos, chorus again. Tapos, matatapos tayo sa verse again. Re-repeat natin yung verse 1. Okay? So, ganun lang kadali yung arrangement ng kanta and a very straightforward na kanta to. Okay, so sa kantang to, meron tong dalawang pattern ng strumming. Okay, yung unang strumming natin is down, up, down, up, down, up, down, up, down. Okay? So, para siyang ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up, down, up, down. Okay? So, medyo mabilis lang siya ng konti. Bibilisan nyo lang siya ng konti. So, parang ganito ulit. Okay? Yung susunod nating strumming pattern, which ito yung gagamit natin most of the time, ang strumming niya is down, down, up, up, down, up. Okay? Down, down, up, up, down, up. Para siyang ganito. Okay.
Yun lang yung strumming pattern natin. So, verse 1 tayo. Sa verse 1 mga paragoy, ang chords natin dito ay G, B minor, A minor, tsaka D. Okay, 4 times natin gagawin to sa first verse, tapos hold. Mag-hold tayo. Kasi papasok yung verse 2. Okay? Which is, ganun din ang chords ng verse 2. 4 times din natin gagawin. Okay? So, para siyang ganito. Magdamag na di gitara, ang bagal ng gabi, aming iniisip, ngunit wala namang masabi. Magsawa ka na ba? Subukan mong tumawa, tigilan ng pag-iisip, ipagpatuloy ang pananaginip. Okay? Tapos diretso tayo ng verse 2. Sa verse 2, ang pattern na ng strumming natin dito is yung down, down, up, up, down, up. Okay? So para siyang ganito. Di ko maalala ang lyrics ng kanta, kahit ako ang gumawa, iba naman ang nagsalita. Mahirap talaga kapag inaasahan ka, awitin lang mga tula na nagmumula sa pera. Okay? Okay. So, ang kagandahan nito mga pare ko, ang chorus niya ay parehas lang rin ng verse. Okay? So, ang chords natin dito ay G, B minor, A minor, and D. Okay. So, sa chorus, 4 times din natin itong gagawin. Ang gagamit nating strum dito is yung down, down, up, down, up. Okay. So, para siyang ganito. Di ko inakala na magkakaganito, wala naman nagsabi na malabo ang mundo. Di na rin namin inaasahang maintindihan, alam naman nilang wala kaming pakialam kung saan man tungo at kailan kami ito. Bukas man o bukas pa, tuluyan ng pusin ng kanta. Okay? So, pagpasok ng kanta na yon, diretso tayo sa instrumental. Okay? So, magkakaroon ng instrumental si Darius dito. So, ang chords natin dito ay parehas lang rin. G, B minor, A minor, and D. So, 2 times natin to gagawin. And then, after nun, pasok ngayon si verse 3. After ni verse 3, diretso tayo kay chorus. Ang kaganda nito mga pare, yung verse, lahat ng verse and chorus natin, pare-parehas lang ng chords niya. Okay, so para siyang ganito. Gising hanggang umaga, hindi mapakali, pinipiga ang utak, ngunit wala ba rin masabi. Kapag pinilit mo, hindi na totoo, ang awit na natapos mo ay mawawalan ng tulong. Okay? Tapos chorus tayo. So, chorus. After nitong chorus, dire-diretso to sa bridge natin. So, para siyang ganito yung chorus. Di ko inakala na magkakaganito, wala naman nagsabi na malabo ang mundo. Di na rin namin inaasahang maintindihan, alam naman nilang wala kaming pakialam kung saan man tungo at kailan kami ito. Kung bukas man, pa, tuluyan ng tapusin ang kanta. Okay? Tapos didiretso tayo sa bridge. Okay? Sa bridge, dito na magbabago yung isang chords na gagamit natin, which is, ang chords ng bridge ay E minor, B minor, A minor, tapos D. Okay? So, para siyang ganito. Wag mo na
dyan mga paregoy, balik na naman tayo sa chorus. So sa last chorus natin mga paregoy, sa pinakadulo, uulitin lang natin yung phrase na pattern ng G, B minor, A minor, and D 2 times. Okay? So lalabas na sa last chorus natin, meron tayong 6 times to do yung pattern na to. Okay? So para siyang ganito. Di ko inakala na magkakaganito, wala naman nagsabi na malabo ang mundo. Di na rin namin inaasahang maintindihan, alam naman nilang wala kaming pakialam kung saan man patungo at kung kailan kami hinto. Bukas man o bukas pa, tuluyan ng tapusin ang kanta. Tuluyan ng tapusin ang kanta. Okay? So after nun, repeat verse 1 tayo mga paregoy. So dito, kung anong ginawa natin ng verse 1, ganun din yung gagawin natin dito sa dulo. Lalong-lalo na mga paregoy yung strumming niya. So dito lang natin uulitin yung ganung klase ng strumming. Okay? So ang strumming natin dito is yung down, up, down, up, down, up, down, up, down. Okay? So down, up, down, up, down, up, down, up, down. Okay? So para siyang ganito. Magdamag nagigitara ang bagal ng gabi, daming iniisip ngunit wala namang masabi. Asawa ka na ba? Subukan mong tumawa, tigilan ng pag-iisip, ipagpatuloy ang pananaginip. Okay, and then, tapos na yung mga paregoy. So, very classic mga paregoy itong kantang to at it brings childhood memory para sa akin. Ito yung mga una sa mga natutunan kong kanta at maganda tong i-jam. Lalong-lalo sa mga beginner kasi yung chords niya is paulit-ulit lang. Okay? So, I hope na nagustuhan nyo itong mga paregoy at madagdag to sa mga library nyo sa tugtugan, sa jamming nyo ng mga magkakaibigan. So, kung meron kayong mga tanong or suggestion, huwag nyo kakalimutan na i-click yung comment down below at mag-comment kayo dyan. Okay? At kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag nyo kakalimutan na mag-like at syempre mag-subscribe. O paano mga paregoy? Kita-kits tayo next time.